Maki Probinsya Channel. May panibago na naman po tayo ngayong lulutuin. Ang ngalan po niya ay ginarip. Tayo ng kangkong. Buhay kamatis. Yan po ay nilagan ko po siya ng konting tubig para po hindi siya masunog. Ayan guys, halu-haluin natin guys para hindi siya dumikit kasi nadikit siya guys. Ito naman guys, gagawin naman natin dito ay itanim. Alright!
Sunod guys, lalagyan natin siya ng paminta. Dapat guys durog. Pamintang durog. Sunod, ang palasa. Asin. Ayan guys, kaya hinahalo-halo natin guys kasi dumidikit siya sa ilalim. Kaya hindi siya pwede yung malakas ng apoy. Dapat yung tama lang guys. Dadagdagan tayo ng tubig. Kasi mahilig kami sa sabaw. Guys, depende sa inyo guys kung anong gusto ninyong sabaw. Ngayon guys, nagdagdag tayo ng sabaw. Magdagdag na lang din kayo ng seasoning. Depende sa inyo kasi guys kung ano yung tubig eh. Meron kasi yung taong hindi mahilig sa sabaw, tama lang. Meron naman yung mahilig sa sabaw. Dagdag po tayo ng seasoning, pampalasa. Habang po tayo nag-ano, saka po na natin i-add yung kangkong pag malambot na po yung San Fernando. Add tayo ng kangkong. Guys, ang finished product natin ito na guys, kaya kain na.